guys, good evening. Ito po ay titikman po natin yung bagong coffee maker natin dito sa barko natin. So ito po, may mga choices. Mamimili po tayo kung alin dito. So pipindot ka lang, kagaya niyan. So ibabak natin yan. So meron siyang mga choices. So marami siyang choices kung gusto mo. So like dito, balik natin dito sa may first page. Nandito yung filter coffee, cappuccino, cafe latte, chocolate hot water, americano espresso. And on next page, nandyan po yung latte macchiato, winner melange, cafe choco, cappuccino sugar, espresso with sugar, coffee cream milk sugar. Oops, bumalik siya. And coffee cream with sugar and coffee cream with milk. And on the last page ay nandyan yung espresso milk sugar, chocolates, latte macchiato sugar, filter coffee sugar, cafe latte sugar, and filter milk sugar. So yan po guys. So may choices po tayo. So ang gagawin natin ay titikman po natin yan. So kukuha tayo dito ng cup at susubukan natin yung cappuccino. So all we need to do is pipindot lang tayo dito. So nakikita nyo dyan guys, nandyan po yung coffee bean sa taas. Ang pangalan po ng coffee maker natin ay Friele. So yan po, pipindot tayo. Then lalabas po sa dyan. And pipindutin natin yung start. Yan po, mandar na po siya. So makikita nyo guys ay umandar po dyan sa taas. And at the same time, nandyan sa baba, nagdi-dispense na po siya ng coffee. And dito makikita nyo, nag-green na po yung lahat ng color dispensing is complete. Yan sinasabi. Yan po. So at sinabi niya dyan, please pick up your beverage. Ayan po. Okay. Titikman na po natin. Hello guys. Natikman ko na cappuccino. Ang sarap. So parang ano lang, parang kape lang na ano na iniinom namin ng misis ko. Not to mention kung saan. Just to be fair, masarap siya. So try ko ulit bukas yung ibang flavor. Cappuccino pa lang yung tinikman ko. So titingnan nyo lang. And baka gusto nyo rin bumili ng ng ganitong coffee maker. So pinapakita ko na po yung pictures. So let's enjoy the coffee. And hope you guys enjoy your own coffee as well. So thank you for watching this video. And as always says, stay safe. And God bless everyone. Thank you. Hello guys, good evening. Tikman na naman natin yung yung ibang klase ng kape na napoproduce itong coffee maker natin ngayon. So kahapon ay tinikman natin yung cappuccino. And ngayon ay titikman natin yung mamili tayo. Latte macchiato, espresso, cappuccino sugar. Maganda dito. Filter coffee milk, cafe latte sugar.
natin ay cafe latte, latte macchiato sugar and coffee strength ang nakalagay dito. Oops, balik natin. Yan. So dito makikita nyo isang coffee bean, dalawa, tatlo. Tapos yung sugar, isa, dalawang cubes, tatlong cubes. So try natin. So dalawa yung dalawa yung coffee bean na strength niya. Yan po. Subukan lang natin. Okay. So let's get on it. So sugar strength, dalawa. Then start. Yan na po. Ayan. Tapos yan po yung processing. So yan po guys, ang sinabi niya rito ay dispensing complete. Please pick up your beverage. So papakita ko po sa inyo. Yan na po yan. Eto. So yun po yung latte macchiato sugar. So titikman po natin. Guys, titikman natin ngayon kung ano yung lasa niya. Hindi ako magaling sa lasa ng mga kape kasi nasanay ako ng black. Ito ngayon mayroon siyang additives, mayroon siyang sugar at saka at the same time may kunting halo. So yan po. Yan. Masarap siya. Masarap. Magkano kaya yung coffee maker na ganyan? Maganda eh. Mahal siguro yan. So guys, masarap siya. So sa mga nagbabalak magnegosyo, ito na po yung piliin niyo. Parang mas madali. Pipindot ka na lang eh. Kahit na parang self-service na lang. So mas madali siyang i-operate. User-friendly. Very convenient. So guys, enjoy ko muna yung coffee ko. At bukas ulit, susubukan natin yung ibang mga flavor niya. So ang natikman pa lang natin is yung kahapon is cappuccino. Then ito ay latte macchiato with sugar. So yan po. Okay guys, thank you very much for watching this video, and as I always say, stay safe and God bless us always. Salamat po.